Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. 41 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo. Mayong hapon, mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Yes, happy Monday everyone. Kamusta ka mo dira sa tanan nga nagapamati via Facebook Live and via radio? Maayong hapon gid. So sa sining hapon inyo temporaryo nga makakaupod diri sa programa This Is My Life. Ini naman si Inday Torrel. Okay, so relax mga ka-aksyon. Kay subong nga hapon, syempre sa gihapon, lingawon ko kamo pinagaman sa basa sa sulat nga ginpadala diri sa aton subong nga hapon. Hatag man sa inyo nga horoscope of the day. And of course, may pila man kita ka mga tips sa aton nga FYI segment. Okay, so temporaryo kita diri nagatalos kay Indayan. Nga temporaryo man nagatalos kay Tita Wilma. Sige lang. So sige, ililupod kita subong nga hapon mga ka-aksyon ha. So ano lang ka mo da, stay put. Okay, so sige, kamusta ang Father's Day? Hapon nga adlaw ang pag-celebrate sa Father's Day. Belated happy Father's Day gid sa tanan nga amay. Ang nari subong sa akong sa atubangan sa Action Henry and Action El Rey. Belated happy Father's Day sa ila. Kag sa tanan nga amay kahapon nga adlaw. So nag-celebrate sang Father's Day. Okay, so sige mga ka-aksyon, hindi na pagdugayon pa ang oras kay di syempre. Hindi na pagdugayon ang oras, hindi na pagdugayon pag istoryahanay. Hindi syempre ang oras kadasing. Mana siya. So subong nga hapon, maghahatag lang ako sa update sa lakat sang panahon. Kaya subong ha, mabatyagan nyo dumagulugalom diri sa Bacolod. So tungod ina sa southwest monsoon o kon hangin habagat. Ang southwest monsoon naga-apekto gid actually dito sa Bugos nga Luzon, Subong kag diri sa Western Visayas amo man sa kalakip na ang Negros Occidental kag Bacolod. Subong ti mabatyagan ta ang magalumon nga kalangitan nga kisado may lapta-lapta nga pagpanalithi kag pagpanaguob bangod ina sa southwest monsoon o kon hangin habagat. Kag subong man mabatyagan ang mahinay tubtob kasarangan nga huyop iya sang hangin gikan sa nabagatnan nakatundan kag ina ang mabatyagan subong sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan o kon tubtob mabulubaskog ang pagbalod kag ang temperatura subong yara sa 25 to 32 degrees Celsius. Okay? So sige, so diri kita anay sa pila ka mga update man naton balita nasyonal bala mga ka-aksyon. Kay ti subong man gali nga adlaw ha, Monday, June 21, 2021, ang summer solstice o kon
malawig nga adlaw subong adlaw 12 hours and 59 minutes naton nga ang kasanag subong adlaw kay man nagbutla kay na las 5:28 sang aga kag magatunod siya karon las 6:27 sang gabi. So ini subong nga adlaw ang pinakamalawig nga adlaw sa bugos nga 2021. So, summer solstice ang tawag. Okay, so sige. Ano, hindi ka makatingala nga ado alas 6, lapit na alas 6:30, medyo sana gyapon. Kay te, subong nga adlaw, mabatsyagan o maeksperiensyahan ang ginatawag nga summer solstice. Okay, so sige. Kaya at least para kabalo kita tanan. Kag sa iban, pagid yung update naman national, it's another good news, mga ka-aksyon. Kay sa Hunyo 27, ginalauman nga mag-aabot diri sa pungsod Pilipinas ang 250,000 ka mga doses sang Moderna COVID-19 vaccines. Sa tanan nga mga nakakumpleto na sang ila bakuna, first dose and second dose, congratulations yun sa inyo mga ka-aksyon. Siyempre, although hindi man guarantee hindi ka matapikan sa COVID, pero at least may protection ka. Pero ahambagid sa mga doctor, nga 100% sure gid na iya nga protected ka with severe nga mga kondisyon bala, kung binabakunahan ka na iya, sang isa kaduha nga dose pero natapi ka kagyapon sang COVID, 100% nga sure nga hindi ka na makabatsyag sang severe nga kondisyon. Kundi gamay na lang nga do luhilanat, at least maumpawan ka dayon, dasig ka maka-recover. Okay? So mo na ang maayo dera. Kagagin pahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga kalakip sa mga mag-aabot nga bakuna ang ginbakal man sang pribado nga sektor. So magluwas sa Hunyo 27, mag-aabot man sa Hunyo 24 ang dugang iya nga 1.5 million ka doses sang Sinovac, kag karon man nga bulan mag-aabot ang 150,000 ka doses sang Sputnik 5. Okay? Antes matapos ang bulan, mabaton man sang pungsod ang donasyon nga bakuna sang Estados Unidos, kag maga-inabot man ang supply sa bulan naman iya sang Hulyo nga magalabot sa tubtob 12 million ka mga vaccines. Okay? Sa kabilugan, nakabaton ang Pilipinas sang 14,205,870 ka doses sang naglain-lain nga bakuna nga ginbakal man sang gobyerno o kon gindonate kag pribado nga lakip na ang pagbakal man sang pribado nga sektor. Karon nga maabot nga bulan sang Hulyo, ginalauman nga mag-aabot ang 11,670,000 ka bakuna, kalakip diri ang 4.5 milyones ka Sinovac. Sa Hulyo may duga nga maabot. 1 ka milyon ka doses naman sang Moderna, 1 ka milyon ka doses sang Sputnik 5, 1.17 million doses sang AstraZeneca nga ginbakal inaya sa mga pribado nga sektor, kag 4 ka milyon nga AstraZeneca o kon Pfizer BioNTech vaccines gikan naman sa COVAX facility. Diba? At least nagamat-amat na gidiya inabot ang bakuna diri sa aton. Although medyo hindi pa gid amo nakadasig ang pag-roll out, pero sige lang, amat-amat lang. Congratulations sa China kay 1 billion na yung nabakunahan dito ya sa ila. So magapon nagmark ang 1 billion nga nabakunahan dito sa pungsod China. Kaya isang starting last week ya, nag-umpisa na sila pang bakuna 20 million a day. Imagine. Dito sa China, 20 million a day ang ilang pag-umpisa ito sa bakuna. Gin-start na last week. Pero sa mga nagliligad ng mga bulan sa Abril, mga ang ilang ginabakunahan kada adlaw, mga 4.8 million. Tapos pagka Mayo naman, nag-12 million sila plus. Kada adlaw na iya isang nagligad na semana nag-start ang 20 million ka bakunang ilagi na
administer kada adlaw. So they imagine, so nalabot nila ang 1 billion sa mga tao nga nabakunahan sa China. In fairness. Okay, so sige. Action Radio, Philippine Standard Time, 1:51 mga ka-aksyon. Karon sa ako niya pagbalik magatamyaw kita sa nagaupod sa aton man sa Facebook Live kag sa of course sa radyo. Sa akon pagbalik mga ka-aksyon, mag-ano kita ha, mag-share kita sa inyo sang tips sa aton man nga FYI segment. Ang tips naton subong mga pag-istoryahan ta ang common health issues during sang mainit nga panahon kag kun paano ini likawan or kung paano nga magpabilin nga healthy kita mga ka-aksyon. Sige, especially subong nga may pandemya. Okay, so standby ka mo dira anay kaya maga-commercial break lang ko pero antes sina diri kita yaanay wa. Ang aton anay produkto sang Dr. Alfred's ang may Philippine BFAD kag US FDA seal of approval. Bot silingon 100. Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayok mo kanto, sis, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering.
Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri
ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapatay. Dos Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, so this time, sa nasiling ko kaina, may share ako sa inyo mga ka-aksyon, ining akong pag-istoryahan ang mga common health issues bala during sang mainit nga panahon. Kag paano mo ini ma-solusyonan. Okay, or ma-prevent. So, una mga ka-aksyon nga ma-experience tagid or common health, nga issues sini nga mainit nga panahon ang dehydration. Of course. Kay ini siya nagaluntad ang dehydration kung ang aton lawas bala mawadaan sang tubig. Ang iya sini nga sintomas kung nagaka-irita ka kuno kag daw naga-dry ang imo nga mouth. Isa na siya sa sintomas ng dehydration. So, dapat check mo gid nga, syempre, labi na nga mainit subong panahon, lalakag idyas ang tubig. Hindi ka sige sa lig lang mabakalang ko to sa tiyanggi sa mineral water. Kasi wala ka may mabaklan, di ba? So, mas mayo nga madala ka sang imoy kaugalingon niya tumbler, and then mas makasave ka pa. Kaya wala kaya sang ipagwa nga kwarta para ibakal mo pa da sa tubig mo. Okay? So, hindi tinamaran sa pagdala sa tumbler. Kaya makabulig din na sa aton. So, next, magluwas dira sa dehydration, ang heat stroke. Isa man ini sa common gid nga health issues during sang mga sang summer o kung sang mainit nga panahon. Ang heat stroke nagakatabo ni kung narabalang nagatamaan kay init, labi na ako nagsulay ka sa init, Pos ang imo bala body hindi dahil makadali-dali cool down. Kaya natamaan ka painit lain da ng init sang una kuno ya kag sa subong ya mo kay subong amo naganipis ng aton nga ozone layer. So ang kainit subong lain nagidyasang sa una nga mga panahon. So ang resulta ini sa ang heat stroke resulta ini sa high body temperature, kagis aga kalipungan ng iban, kagis ang iban ginadimalas pa, nagakapatay sa heat stroke, diba? So, especially ang may mga comorbidity na balangandaan, so halungan tagid ang aton kaugalingon. Kag magluwas sa dehydration, heat stroke, ara man ang heat rush or bungang araw kung sa Tagalog. Kung sa iligay nun, gani ang bungang araw sa iligay nun, doon nalipat ko, Basta mo na siya, isa man na siya sa posible mo makuha sa tamaan ka, expose mo bala sa init. So, gani, naga-cause ini siya kung ang imo bala nga sweat glands, naga-clog. So, isa ina sa causes sang sining skin rashes, especially sa mga sensitive nga mga tao. So sa mga mayara dira sa sensitive skin hinay-hinay lang sa pagsulay sa init, okay? Especially ang wala balasang
pores. Meron ako na nakita nga wala silang pores sa ilang nga skin. Kaman ka kinis. Budlay mandaan kung hindi ka mabalasan, labi na ka budlay no kung tamaan ka init bala gasubulay ka pero wala ka kabalasan nan. Amo na nagapala ngatol di nagaka-rashes ka na. So halalungan man ina. And then ang isa man sa posible makuha tas sining kainit sang panahon amo ang allergy. Kaya syempre tamaan kainit, gamala ang duta, yabok bala, masulod sa aton ilong or baba dira kita ginasipon o kung ano dira nga mga health issues. So, isa man ina sa halalungan. Kag of course ang pagpalanakit sang ulo or migraine. Yan. Kay bisan ako magsulay ko bisa init. Mera pa na gani no. Ambot anong tawag sa iya kung tamaan ka kasulay sa init paglantaw mo ya sa sulod sa inyo balay do kadulom, no? Maya muna. So ginahimo ko na galantaw ko sa mga bagay nga medyo sanag or sa mga green nga mga bagay. Dugay ka umpawan. So isa na sa pwede mo man mabatsyagan ang sa tamaan kainit ining migraine. So especially sa may mga migraine na nga daan nga mga people. So halong-halong magdala sang payong, ha? Hindi mo nabugat ang payong. Yung pilion mga payong arang kaigo lang sa bag mo kaya maraman mga gagmay nga payong. Hindi ka man magdala sang payong nga do ka pwede mo payungan ang atong astara sa unahan mo na. Okay? So next is ang insect bite. So, syempre, tamaan ka paang sa panahon bala. Syempre, magwa ka sa inyo balay. So, makadtan ka da sang lamok o kung ano pa da nga mga kasapat-sapatan. Especially kung sensitive ka tama imo skin. So, isa man ina sa mga tingala ka na lang nga, uy, wala mo ko nagadto sa amo ni nga, gahabok-habok akong panit. Isa man ina sa mga posible rason ang tamaan ka init. So next is ang food poisoning. Damo mo bala na record cases ang food poisoning during sang mainit nga panahon. Kasi syempre bala tamaan ka init or extreme heat gid bala mga ka-aksyon. So ang aton iya nga mga pagkaon dasig nagaka-spoil or nagaka-panos. So, tendency, ang iban, bag-ulang manido, isa pa man ni ka oras, galing kong na-expose bala sa init, dasig na siya ga-contaminate. So, ang iban, okay pa niya kay 1 hour ago lang may kaunon, tiya man nagaka-food poison. So, halong-halong mga ka-aksyon na sa pagkaon, especially ang mga pagkaon nga dasig iya ma-panos. Kag need gid bala nga or kinanglan gid bala nga ibutang sila sa cold temperature. So, amo na siya ha. Isa sa halalungan ta subong ang pagkaon man. So hindi lang ta magpinalagpat hungit sa aton nga or sa aton dasok sa aton baba kung ano da ang mga pagkaon. I-check gid anay, ha? So sige, so paano man abi? So amo to ang mga pila ka mga common health issues during summer or mainit nga panahon. So ari naman iya paano nga mangin stay nga healthy kag nga ara ka lang sa sa inyo nga pulian or bisan man ko nagalakat ka. So una dira of course ang pirmiginig na remind sa aton doktor or bisan sa aton nga parents na gani nga mag-inom gid sang damo nga tubig. Kaya sa subong nga panahon mga ka-aksyon, staying hydrated is essential gid. Kay kung hindi ka dehydrated, ma-dehydrate ka, makakos kung ano-ano da nga mga balatian, pagpalanok-kanok ka mo da, or kung pagka-irritable mo, itong hamba ka gina, irritable mo, tapos taga-dry sa imo nga baba, or kisa ang imo bala lips, mabatsyagan mga duga buka-buka ang imo lips, or basi kulang ka na sa tubig, dehydrated ka na. So, drink more water, gid mga ka-aksyon. And next, i-keep mo man ang imong pagkaon nga matinlo kag healthy. So keep
food, clean, and healthy. Kaya hindi ka man magpabaya lang at tapos mo kao at tapos mo luto sang sudan, ibakiton mo lang kag hindi pagtakloban, mo na lang ang mga bagay. Ano bala nang tawag sinigani man, mangin matinlo ka man sa imo kaugalingon. Kag next is start getting active, exercise ka dira o kung ano man dira, bisan na nilig-nilig ka lang, exercise na ang pagpanilig-nilig mo. Duman ko sa una, tita ko tugol nagambal sa ako niya, ambal niya nga, gusto mo magniwang, papanilhig ba lang? Panilhig ko na sa ogsaran para magniwang. Una? Di ako nga tamara na, hindi ko yan. So, abo na siya, isa sa mga bagay, ang gagiyo-giyo ka man, hindi nga, bilog nga adlaw, pungko ka lang, bilog nga adlaw, higda ka lang. So, kay kakapoy man bala no, nga, kung bilog nga adlaw, higda ka lang kapoy man. So, mo na dapat galaw-galaw para hindi pumanaw. Okay? So, next, suksok sa mga light lang bala nga mga clothing, mga bayo nga like, hindi ka magsuksok kasi bala mo ni kainit sa panahon kasuksok kaya imo sang trench coat. America lang. Dawara ka lang sa US. So, mga light nga mga bayo. Kabalo na ka muna ako ng mga light nga mga bayo. Ang mga cotton nga mga manipis. Pero hindi man taman kanipis nga daw see-through na gidya nga daw makita na gidya hindi dapat makita. Okay? So, amo na siya. Kaya para do ka, kumbaga, makip ang imo lawas bala nga cool kag well ventilated. Okay? So kay kabudlay kun do hindi ka sungaw ang dapat magsungaw. Okay, so next is practice good hygiene. Importante gid ina mga ka-aksyon ang hygiene. Kay te syempre basi blaya mas nami kon for example ang aton nga mga ginagamit bala nga mga kutsara kag tinidor da pwede mo gina-sterilize mas maayo ina kay hindi mo dahil mapaktan subong nga panahon mga bacteria kag mga viruses bala subong kita mo pila nakabilog variants ng COVID gani okay anyway so amo na kag maligo everyday so, hindi ka maligo ti panibin lang kay man gambal to keep your hair healthy mayara gid kuno one day sa isa ka semana nga hindi mo siya pagbaso ng imo ulo para ang natural oil sa imo buhok magwa. So, amo na. So, kung di kayo maligo, pagpanibin man, ha? Okay. So, next is stay indoors. Kung wala ka man lang kaladtuan, nga importante, stay indoors na lang mga ka-aksyon. Dra sa inyo balay, damo kag damo bra sa inyo balay. I-explore ang imo nga balay. Ato hambal sa una bala ni Presidente Duterte bala sang sugod lang quarantine. Nalibot-libot ko mo sa inyo balay kay basi wala ka mera ka wala na diskubrehan sa inyo balay, di ba? And of course, ang last is see a health professional. Syempre magpa-check ka man sa imo nga doktor kag hindi ka lang maghaum lang amo ni guro ginabatsyag ko so imnon ko na siya or hindi okay especially ang may mga ginabatsyag nga daan or may comorbidity nga daan. Alright, so sige ina ang aton nga in-share sa inyo subong nga hapon mga ka-aksyon kag by the way antes ko at I hope nga may nakuha gid ka mo and antes ko mag-proceed sa aton nga letter reading today. Nagpadala sang sulat subong kay Tita Wilma and of course ang advice ni Tita Wilma para sa letter sender naton. So inabantayan nyo. But anyway, mayang hapon lang anay kay Ana Sinoro, kay Romar Tamayo nga nagaupod gid sa aton. Dira sa mga Hacienda Candagit from okay. Hacienda Candagit Farm gali. Sige, on duty si Mr. Romar Tamayo. Continue lang kami monitor. Salamat, Gid. Mayong hapon man kay Christine Minyes Villalobos. Thank you so much. Marilo Kahilig. Tia Kim Iriman. Kay Stella. Dala sa may Ojong Moises Padilla. Kay Mimi Duping Atong. Mayong hapon. Kay Ma'am Rona Rigida Trava. Mayong hapon sa imo kag kay Tatay Teddy. Kay Baryoga Ray. Mayong hapon man. Kay si asawa nga si Rochelle Fulgencio.
Susana nga happy birthday sa Barangay Pandanon. Happy birthday, Rochelle! Kag kay Penny. May hapon, Patamyo lang Perez family sa Kabangkalan. Okay? Si Manang Christy Paul Caripol, another's man. Christy Caripol Javier Tanatan. Yes, may hapon. Thank you so much, kid Manang Chris. Sa Germany ko no sa hometown sang BF niya, 10 PM na. Taginting pang adlaw, concern lang. True na nga ang Sinovac vaccine hindi ka maka-abroad. Wala man Manang Christie sang amo na nga balita nga hindi ka maka-abroad, pero may mga places lang nga gina-require nila nga ang vaccine dapat made from Western countries. So, not sure kung ano nga place. Dira, may amo lang nga balita. Pero wala balita nga ang Sinovac vaccine, wala nila ginabaton. Kung Sinovac na bakuna sa imo, no, wala amo nga balita. Pero, may nabalitaan ko, nga may mga country nga wala sila, or gina-require nila, nga ang dapat ang bakuna sang tao nga masulod sila pungsod is from Western countries. But silingon, ang mga bakuna sang Pfizer, Moderna, Pfizer, Moderna, doon mo lang from, and AstraZeneca. Okay, so sige. Sige. Hello kay Toto Butchok kag Baby Yuki. Thanks, kid. Okay, sige, later naman ang iban mga ka-action ha, kay ang aton time kadasig. So, this time, magabasa kita anay sang sulat nga ginapadala diri sa aton subong nga hapon. So, standby. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Las 2:18 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Alright, so sa sulat na nga ginpadala sa aton subong nga hapon or diri sa programa ni Tita Wilma Sugaton, ato na nga pagabasahon mga ka-action, okay? So, dear Tita Wilma, tawaga lamang ako kay Lita, 27 anyos, kag may duha ka magagmay pa nga mga kabataan. Kag ang akong bana, tawaga lang sa ngalan nga Paul. Tita, miserable ang kabuhi ko sa akong bana, sining nakaligad nga duha ka tuig. Padayon ako nga nagapakig-upod sa iya, pero ang matuod, wala na ako sang paghigugma sa iya. Okay na kuntani ang amon relasyon, tubtob sa madiskubrihan ko ang iya likom. Mayara siya sang iban, Tita Wilma. Ang masakit pa, hindi babae, kundi isa ka teenager nga lalaki ang akon karibal. Nadiskubrihan ko ini duha ka tuig na nakaligad, kag diri man naglasay ang pagpalangga ko sa iya. Isa gali siya kasilahis, tita. Sa subong, nagaupod kami sa isa ka balay, pero separado ang amon nga kwarto. Ginatungdan ko ang akon obligasyon bilang asawa, pero hindi ko mapunggan nga pinsaron nga isa siya ka mahigko tungod sa iya ginahimo.
Tita, hindi ko gusto nga mapektuhan ang akon mga kabataan kung mangin broken family kami. Ano ang akon himuon? Buligi ako ang tagpadala, Lita. Okay, so inyo nabatian mga ka-aksyon ang sulat sa aton letter sender subong nga hapon si nagpakilala lang o kung nagpatawag lang sa ngalan nga Lita, 27 anyos. So, 2 years ago, nadiskobrehan niya nga ang iya nga bana mayara sang iban nga karelasyon kag ang mas lala pa kay hindi man babayi kundi teenager nga lalaki. So, but silingon silahis ang iya nga bana. So, sa iya, nadula na ko ng iyang pagpalangga. Pero syempre, hindi man siya gusto nga mangin broken family sila. Kaya ginapinsar niya man ang welfare sang iya kabataan. Okay, so sa may mga gusto dira nga agapamati subang sa aton nga hapon si Lita. Kay dugay-dugay basahon ko ang advice sa iya ni Tita Wilma. And kamo mga ka-aksyon, kung may luyag kamo ipalabot or ihambal man sa ato letter sender, pwede gid sa mga naga-monitor sa Facebook Live. Mag-comment lang kamo dira, and sa mga naga-monitor naman sa radio, magpadala paagi sa text hotline 096375708874. Kaliwat 096375708874. Okay, so sige mga ka-aksyon, antes ko pagbasahon ang advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender nga si Lita. Diri kita anay sa iya, importante man nga pahibalo sa aton ni Tita Wilma. Aton danay mga kauturan nga nagakinanglan bala sa mga fresh flowers, mga labas nga mga bulak para sa inyo man mga palangga, sa inyo man mga kapamilya nga nagakinanglan sa mga bulak or anuman nga mga events nga kinahanglan gidikuran sa mga fresh flowers, ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street na ara lang dira ang Johnny Donsi Flowers den. Pwede ka mo makakontakt na cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kag si Tintin nga maga-entertain sa inyo pagkinahanglan sa mga fresh flowers. Alas 2:24 Action Radio, Philippine Standard Time. So this time, pagabasahon naton ang advice ni Tita Wilma sa aton letter sender nga si Lita. So Lita, pamate, ang halin ini kay Tita Wilma. Dear Lita, kung lantawon, makabig nga broken na ang imo pamilya, bisa nagaupod pa kamo sa imo bana sa isa ka balay. Hindi man manami nga suwestyon ang pagbulagay, apang may mga kaso nga ang pag-upod mahimo mangin hilo. Labi na sa hubin pa nga paminsaron sang nagadako pa lamang ninyo nga mga kabataan. Isa kadako nga sala ang ginhimo sa imo mister kun basihan ang tinaga sang Dios. Ay mo himuon, inganyohon mo siya nga magbag-o, kag utdon ang irelasyon sa parehong maniya nga lalaki. Lita, kung sugot siya, hatagi sang isa ka tsansa, agod mabuuliwat ang inyo pamilya. Pero kung hindi siya,
mas maayo nga ipaanal na lamang ang kasal ninyo. Okay, so sa atong letter sender nga si Lita, imo nabatian ang advice again palabot man sa imo ni Tita Wilma, very straightforward nga advice and very realistic. Oh, hindi na damo pa sang patawara siya. Mama na bala ako nanupad da. Kay ina nga mga tao, may paminsaro na nakaugalingon. So, kabalo sila kung ang sala nila, ang ginahimo nila sala o kon hindi. So, imo nabatian ang advice sa imo ni Tita Wilma Sugato. Nga, ano gidya, nga very specific. So, ara na sa imo. Ang advice si Tita Wilma, istoryahon mo siya, balo mo siya, nga bulagan niya na ang iya na nga lalaki, kag mga buhi ka mo liwat sa nga maayo, pero kung hindi siya yate, mas maayo pa ko nga tapuson mo na lang. Kay mas maayo gid kung sa ako naman niya, mas maayo nga samtang ginahalungan tang aton lawas para hindi kita magbalatian, ginahalungan taman dapat ang aton nga mental health. Kay mental health is essential also. Okay, so sige. Las 2:27 Action Radio, Philippine Standard Time. So, sa ako naman nga pagbalik iya mga ka-aksyon, ang inyo naman nga kapalaran subong adlaw aton nga pagaistoryahan. Okay, so sige. Standby mga ka-aksyon, magabalik kita pero antisina, diri kita anay. Sa ito nanay dira mga kauturan nga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions. Gemini, Mayo 21, Tubtub Hunyo 21. Gemini, hindi pag-ibasol sa iban ng imo na himo nga kasalanan. Panindugi ang desisyon kag akua kung may pagkulang ikaw. Kay man sa pagsala o kung sa kasalanan, may insakto mo ang hindi insakto nga ginahimo kag mangin leksyon nga hindi na dapat masulit pa. Lucky numbers 10, 11, 26, 37. Blue sapphire is your lucky color. Next, Cancer, Hunyo 22, Tubtub Hulyo 22. Cancer, hindi ka kuno mangutang o kon magpautang, bangod hindi ka gilayon nga mabayaran sa gintalana nga panahon. Hindi ka uyang sa imo nga sources. Lucky numbers 11, 19, 37, 42. Yellow is your lucky color. Next is Leo, Hulyo 23, Tubtub Agosto 22. Leo, ang imo nga pagka-nerbyoso o kon nerbyosa ang bangod sa stress kag kakapoy. So buhin-buhinan mo kuno ang sige pag-inom kape sa baylo inom ikaw sang herbal tea. Lucky number 6, 8, 29, 39. Jade green is your lucky color. Next, Virgo, Agosto 23, Tubtub Setyembre 23. Virgo, disiplina sa imo kagalingon ang dapat nimo nga paganahon. Kung may mga importante ka kuno nga lakat, dapat asikasuhon mo ina kag temprano ka nga magtulong. Lucky numbers 14, 20, 26, 39. Pink is your lucky color. Next is Libra, Setyembre 24, Tubtub Oktubre 23. Libra, ang panahon subong bag-o na, kag halos tanan, moderno na. Gani, baguhon mo man ang kay uman sa imo kaugalingon, the way ka mamayo,
Gaway mo kayuhon ang imong mga buhok. Kag of course, baguhon mo man ang strategy sa imong nga negosyo kung mayara ikaw sa negosyo. Lucky numbers 2, 18, 28, 38. Dollar green is your lucky color. Next is Scorpio, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Scorpio, likawi ang mangin emotional. So, tingwai nga mangin mabakod ka sa mga wala ginapaabot nga sitwasyon. Lucky numbers 12, 17, 22, 27. Beige is your lucky color. Okay, las 2:45 Action Radio, Philippine Standard Time. So, inaanay aton mga ka-action ang first set sang aton iya nga kapalaran subong nga adlaw. Of course, may mga obligations kita na kinahanglan naton tamdon subong nga hapon. Pero, antes ako maghatag sa commercial break, ano-ano yung mga ka-action ha? Antes kita maghatag sa commercial break, mag-play kita na isang isa ka pagpangamuyo nahanungod sining pandemya nga aton subong nga gina-eksperyensya, COVID-19 pandemic. So, Horacio Emperata. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanan sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. This new sponsorship is brought to you by Lucky Me. Mula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers
at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas Lucky numbers 3, 15, 35, 42. Ocean blue is your lucky color. And the next, Taurus. Bukod sa katapusan, Taurus. Abril 20, tubtub Mayo 20. Madiskubrihan. O kung ang imo madiskubrihan, Taurus, ang magatugas sang kalipayan. I-preparar ang imo kagalingon sa mga wala ginapaabot ng mga bagay posible matabo. Lucky numbers 8, 9, 13, 31. Tangerine is your lucky color. Okay, las 2:59 Action Radio Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang inyong kapalaran subong adlaw. Yes, subong adlaw sang Lunes, Hunyo 21, 2021 mga ka-action. Pero let me remind everybody na iyang kapalaran naton ya nga mabatian o kung mabasahan diin man nga mga
dyaryo dra, newspaper bala, nagaserbi la mga giya sa aton kabuhi, hindi inaabot silingon amo na ang matabo sa aton kabuhi. Okay? So, hindi pagtuguti nga inang mga bagay ang magdala sa imo or mag-lead sa imo nga dapat kadtuan. Di ba, James? Kadlaw man si James eh. Okay, so sige. Alas 3 in punto na Action Radio Philippines Standard Time. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, isa na naman kay edisyon sing This Is My Life ang magatakop subong nga hapon. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo pag-upod sa akon, sa nagaupod sa Facebook Live, and of course sa nagapamati man via radio. Salamat gid. Kag maayong hapon sa inyo tanan. Pero at least kita magtakop ang aton nga verse of the day subong adlaw June 21, 2021. Naghalin sa Galatians chapter 5 verse 1. Nagasiling, it is the freedom, o it is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then, and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. God bless us all, mga ka-aksyon. Stay safe and follow the health protocol. Ini naman si Inday Dorel. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon